check it to the next video. At ito na, mag-unboxing na tayo. So, Aaron PH! So, ito na siya, guys. Siya sa Aaron PH. Sorry, so let's open na. Ano kaya? Hawakan mo nga. So, Tignan natin kung anong... Wow! Baliktad, astig. Baliktad pala yung ano natin. Wow, baliktad. Wow, So, ang ganda. Astig ah. Baka mamaya masira to, guys. So, alagaan natin ito. Punasan natin. So, ito na siya, guys. So, ayan siya. Tanggalin natin siya. Tingnan natin kung maganda. So, guys, itong panibagong natin gagamitin natin sa ngayon. Ano bang ginagawa mo? Oh, chin. Joke lang. Freaking is. Porque, WTF. Dali. Ay! So, ito na siya, guys. Binili siya ng tito ko galing Shopee. Shopee ba ito? Shopee? Sa Shopee ko mga mukha nila. Tingnan natin, basahin natin yung mga... Ay, Chinese. Ang galing. So, let's do it! Wala akong naririnig sa inyo, guys. So, ito siya. Babasahin natin. Ito, extras ba? So, ito, so, ito po siya. Nanay mo pa na to sa kanto, sinipa ko, oo. So, yun lang, guys. So, ito po siya. Ayan. Nakikita niyo naman, Sonic. So, ito siya, guys. Ito, yan, nagaganyan po siya. And kapag gusto naman pahabaan, ganito lang. Pwede na rin tanggalin. Bawal yata ito. So, ito lang. Ang haba-habla. Rico. So, ito siya, guys. Balik na natin. So, yan lang siya, guys. Ito. Yan. So, yun lang, guys, sa ating video sa ngayon. Bago tayo umalis, mag-like and subscribe lang kayo dyan. Pakapindot na notification bell. Pag napindot nyo na, mag-comment lang kayo dyan. And i-share nyo na. Ikaw naman, bros. Kaya pakilike na rin ang aking video at nagpapasalamat ako. Kaya guys, hanggang dyan lang muna. Balik kayo kay Steve. Yun lang, guys.